At for today's video mga ka-adventure, may pupuntahan kami ni Lingmo. Magso-surprise promotion po tayo dito sa mga local business or small business dito sa aming bayan. Ang unang kong pinuntahan itong mga nagbibinta ng fishbowl dito sa mismong palengke. High school pa ako noon mga ka-adventure, nakikita ko na si Kuya na nagbibinta ng mga fishbowl. Shout out nga pala sa mga nakakain na ng fishbowl ni Kuya na sobra-sobra yung tinutusok. At nadaanan ko na rin yung bagong mall na itatayo dito sa aming bayan sa Kalasyaw. SNR ata yan o Magic Mall, ay basta. At syempre nadaan na naman ako dito sa aking paboritong lumihan. Mura lang kasi yung lumi dito, 35 pesos at saka 60 pesos. Kaya naman napa-order na naman tayo mga ka-adventure. Ay grabe, overload mga ka-adventure. Kaya naman agad-agad nating tinimplahan yan. Nilagyan na natin ng chili oil tsaka tuyo. Ayun o sina uncle, oh, sarap ng kanilang kain. Kaya naman mga ka-adventure, napasubo na rin po tayo dito. Grabe, napakalapot ng sabaw. Oh, unang kagat, thank you Lord agad. Itong kanilang pwesto mga ka-adventure ay malapit lang sa may 7-Eleven Kalasyaw, ang Lumi, Batangas. At nakakatuwa lang mga ka-adventure kasi dalawa sila mag-asawa na nagmamanage ng kanilang negosyo. At dito naman sa kanilang tabi mga ka-adventure, may mga nagbibinta ng street foods. Mayroong fried chicken, mayroong lumpia, may tuknining, atay, nuggets, empanada at marami pang iba. At pagbalik nga natin sa may palengke ng Kalasyaw, ito yung nadaanan natin, ang Foods Avenue. Napakarami nilang binibintang merienda dito mga ka-adventure. Ay grabe, napakasarap naman ito. Fried noodles, oh, at saka mayroon silang sariling timplang sauce. Mayroon din silang mga bintang burger dito. Mayroong sandwich, french fries, siomay at iba pa. At sa ating paglalakad mga ka-adventure, mayroon tayong nakitang mga followers. Kaya agad-agad naman natin silang pinakaway. Hahahay, kaway-kaway naman dyan mga ate. Shout out po sa inyo. At dito naman banda mga ka-adventure, nakilala din tayo. Kaya namigay na rin tayo ng sticker. At kinabukasan mga ka-adventure, nagutom na naman ako. Kaya naghanap na naman ako na may pupromote na negosyo. Naku, ang sasarap naman ng mga street foods nila dito. Mayroong dynamite, atay, tuknining, buknoy, Shanghai at mayroong pang bula-bula. Kaya naman mga ka-adventure, pinakaway na natin yung mga may-ari ng street foodan dito. Dito lang yan sa may tapat ng 7-Eleven Kalasyaw ang kanilang pwesto. Ang sasarap ng timpla ng kanilang mga sus dito, mainit-init pa. At sinubukan na nga natin tinikman ang kanilang bula-bula na nagkakalaga ng ₱1. Ang sarap mga ka-adventure. Di tulad ng ibang bula-bula, binubula ka lang kasi puro arena. Sawabi ng kanilang suka, matamis-tamis na maanghang. Kaya naman napabili na rin tayo ng palamig na ang flavor ay pineapple. Dami ka rin palang mabibiling inihaw dito. So yun na nga mga ka-adventure, pag uwi natin ng bahay, mayroon palang nagbe-birthday sa kapitbahay. Ikainan na yan mga ka-adventure, kaya agad-agad naman tayong pumunta. Wow naman, ang dami nilang handa. Mabubusog na naman tayo dito. Happy 21 first birthday nga pala, Sir Warren. Maraming salamat sa pag-imbita. Mag-aral lang ng mabuti hanggat maabot mo ang pangarap mong minimithi. Sana'y maimbitahan mo ulit ako sa susunod mong birthday.